Mga idol at kabayan, China, bigo na makuha ang suporta ng Pilipinas, tinalikuran ng Pilipinas ang China at pinaburan ang pagbili ng Australia ng mga nuclear-powered submarine sa Amerika. Ito ay upang magkaroon ng balance of power sa South China Sea at West Philippine Sea. Idol, bakit tutulan China dito? Dahil ang nuclear-powered submarine na ito ay mahirap ma-detect at kayang maglunsad ng mga Tomahawk missile na kayang tamaan ang anumang mga pasilidad ng People's Liberation Army Navy mula sa karagatan. Mga fighter jets ng Pilipinas armado ng mga missiles at GBU-Paveway-2 sa pagdating ng mga F-22 Raptor ng Amerika sa Pilipinas. Dito tayo nagkaroon ng mga impormasyon ng mga Fa-50Ph ng Philippine Air Force ay halos armado simula sa air-to-air missiles, air-to-ground missiles at ngayon naman isang laser-guided bomb o mas kilala sa tinatawag na smart bombs. Amerika rumesbak at muling lumipad sa Black Sea gamit ang mas malaking drone nito. Isang pagpapakita na walang makakapigil sa Amerika na lumipad saan man pinapayagan ng international na batas. Wala ring fighter jets ng Russia ang nagtangkang i-intercept ito. President Putin meron ng warrant of arrest dahil sa mga ginawa nito sa Ukraine. Today, 17th of March 2023, the International Criminal Court has issued 2 warrants of arrest in the Ukraine situation for Vladimir Putin, President of the Russian Federation. Matapos ipahayag ng Australia, United Kingdom at Amerika ang kanilang plano sa pagpapalakas ng kanilang alyansa, partikular na sa paggawa ng nuclear-powered submarine para sa Australia, hindi ito ay kinatuwa ng China. Ayon sa China, ang gagawin ng Aukus ay makakasama para sa ASEAN, lalo na sa kapayapaan at katatagan ng Asia-Pacific. Isang pagpapakita, mga kabayan, ng kahinaan ng China. Kung tutol ang China, suportado naman ng Pilipinas ang pagbili ng Australia ng mga nuclear-powered submarine para magkaroon ng balance of power sa rehiyon ng Indo-Pacific. Dito na patunayan na pagdating sa seguridad ng South China Sea at West Philippine Sea, prioridad pa rin ng Pilipinas ang like-minded countries at mga kaalyado nito tulad ng Amerika at Australia. Ayon naman sa mga eksperto, China din naman ang dahilan kung bakit ang mga bansa katulad ng Australia at Pilipinas at iba pa ay pinapalakas ang kanilang mga militar at depensa dahil sa ginagawa nitong militarisasyon at pangaharas at panghihigpit sa mga karagatan na hindi naman sa kanila. Kaya walang karapatan ang China na magreklamo at manghimasok sa gagawing pagpapalakas ng Australia sa pamamagitan ng mga nuclear-powered submarine na ibebenta ng Amerika sa kanila at magkasanib na military drill ng Pilipinas at Amerika. Dagdag pa dito, inaprubahan na rin ng Amerika ang pagbenta ng 220 mga Tomahawk cruise missiles sa Australia. Ang nasabing deal ay nagkakahalaga ng $900 million. Ito ay kasunod ng pagbili ng 3 hanggang 5 mga nuclear-powered submarine ng Australia sa Amerika. Ang mga Tomahawk missile ay siyang gagamiting alas ng mga nuclear-powered submarine ng Australia na kayang tamaan ang target sa layo na 1,300 hanggang 1,600 kilometro. Kaya ito ang isa sa ayaw ng China dahil ang mga nuclear-powered submarine na ibebenta ng Amerika sa Australia ay mahirap ma-detect. Kaya sa pagkakataong ito, ang Australia ay pwedeng maglunsad ng anumang mga counter-attack laban sa China mula sa karagatan nang hindi nila nalalaman. Sa ibang balita naman, sa pagdating ng mga F-22 Raptor sa Pilipinas, ito ay nagbukas hindi lamang sa kakayahan ng Philippine Air Force na lumipad kasama ang isa sa pinakamalakas na eroplanong mandirigma sa mundo. Ito ay nagbigay din ng karagdagang moral sa ating mga piloto, lalo na sa isinagawang magkasabay na paglipad ng 3 Fa-50Ph at 2 F-22 Raptor fighter jets sa himpapawid ng Pilipinas. Dala ang tigda 2 AIM-9L Sidewinder air-to-air missile ay lalong nagbigay lakas sa ating Fa-50 fighter jets. Makikita rin natin ang DNA ng F-16 ng Amerika sa mga Fa-50 ng Pilipinas. Ipinakita din ng United States Air Force sa Philippine Air Force kung ano ang mga kapabilidad ng F-22 na wala sa ibang mga fighter jets sa pamamagitan ng isang subject matter expert exchange na ginanap dito sa bansa. Ayon din sa isang larawan, hindi lamang armado ng AGM-65G air-to-ground missile at AIM-9L Sidewinder air-to-air missile ang ating Fa-50 fighter jets. Alam nyo ba na ito ay armado rin ng smart bomb? Ito yung GBU-12 Paveway-2, isang laser-guided bomb kung saan ginagamit din ng US Air Force, US Navy, US Marine Corps at iba pang mga bansa. Sa mga nagsasabi na mahina ang Fa-50Ph fighter jets ng
Pilipinas, hindi siguro dahil kapag ito ay fully armed at marami tayo nito. Halimbawa na lang ng larawang inyong nakikita na armado ng dalawang AIM-9L Sidewinder, dalawang GBU-12 Paveway 2 laser guided bomb at dalawang AGM-65G air-to-ground missile. Siguradong lalong lalakas pa ang depensa ng hukbong himpapawid ng Pilipinas. Sa katunayan na ipabalita na nais pang dagdagan ng Philippine Air Force ng 12 pang ng Fa-50 ang armada nito, bukod pa sa mga multi-role fighter project ng Philippine Air Force. Sa ibang balita naman, matapos banggain ng isang Su-27 flanker ng Russia ang isang MQ-9 Reaper unmanned aerial vehicle ng Amerika sa Black Sea, nagpalipad muli ng unmanned aerial vehicle ang United States Air Force gamit ang Northrop Grumman RQ-4 Global Hawk na may call sign na 4010 sa Black Sea, isang pagpapakita na walang makakapigil sa Amerika na lumipad saan ba pinapayagan ng international na batas. Galing pa ng Italy ang Northrop Grumman RQ-4 Global Hawk na nagsagawa ng reconnaissance sa airspace ng Romania bago tumungo sa Black Sea. Ayon sa Flight Radar 24, sa mismong ika-27 ng Marso taong kasalukuyan ang paglipad ng 4010, isang unmanned aerial vehicle ng United States Air Force ang naging number 1 sa search at sinundan ng mga tao habang ito ay lumilipad patungong Black Sea. Sa katunayan, halos 15,412 katao ang live na nanood sa Flight Radar 24. Sa pagkakataong ito, walang Su-27 flanker o anumang eroplano ng Russia ang tumangkang i-intercept ang naturang drone ng Amerika. Sa ibang balita naman, President Vladimir Putin ng Russia meron ng warrant of arrest ayon sa ICC. Ito ay dahil sa mga nangyari sa Ukraine. Today, 17th of March 2023, the International Criminal Court has issued 2 warrants of arrest in the Ukraine situation for Vladimir Putin, President of the Russian Federation, and for Maria Lvova-Belova, Commissioner of the Russian President for Children's Rights, for the alleged war crimes of deportation of children from Ukrainian occupied territories into the Russian Federation. It is forbidden by international law for occupied powers to transfer civilians from the territory they live in to other territories. Children enjoy special protection under the Geneva Convention. The contents of the warrants are secret in order to protect victims. The ICC attaches great importance to the protection of victims, especially children. Nevertheless, the judges of the chamber dealing with this case decided to make the existence of the warrants public in the interest of justice and to prevent the commission of future crimes. This is an important moment in the process of justice before the ICC. The judges have reviewed the information and evidence submitted by the prosecutor and determined that there are credible allegations against these persons for the alleged crimes. The ICC is doing its part of work. As a court of law, the judges issued arrest warrants. Their execution depends on international cooperation.